Nasa labas kami, nasa park. Nilabas ko ang dalawa, si Ella at si Francine. Nandito si Francine. At andun si Ella sa swing. Nag-bicycle actually si Ella. Nag-bike siya guys. Gusto niyang lumabas kasi hindi masyadong malamig. Actually andun siya. Ba. Hello. Yeah? Lagan mo niya akong kuhan. Oy, sige, iyak nang iyak siya sa ano guys, sa bahay. Kaya nilabas ko na hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Ang place dito. Hello. Upo lang kami dito. Upo. Upo. Malamig pa siya. I think it's I don't know if ilang degree ngayon. Pero malamig pa siya. Naman niya, Francine. Si Frank nasa bahay. Kami lang tatlo lumabas. Come here. Come here. She's alasta. Si Francine, oh. Hindi nilalamig. Sanay na si Francine ng malamig. Na hello. Say hi. Hi. Hi, hi. Hi. Hi, hi. Hi naman Francine namin. Hi, hi. Hi, hi. Say hi. Say hi, hi. Ella. Ligaw ka siya sa yung ate. Nag-swing yung ate. Hi guys! Guys, nakauwi na kami galing sa park. Si Francine may hawak na resibo. What's this? What's this, baby? Give me that! Say hi, Frank, from the camera. Say hi! Say hi! Where am I? Here I am. Kauwi na kami. May namit akong Filipino again, guys. May namit ako sa garot, pero ano, taga-Laguna siya. Taga-Laguna daw sila. Tapos, hindi kami nag-usap masyado kasi ano, nagmamadali siya kasi yung wife niya. Ang wife niya Filipina, din Filipino siya. Francine, what is that? Come on, show them. Show them. Hello, I have a receipt here. What's that? Where is that? Okay, piskot. Where is that from? Okay, where's that receipt from, be? Hagi. Gilabay sa amo. Na hi. Say hi. Hi! Na hi guys! I was in the park guys. Lingaw ki siya dito eh.
Lingaw kay siya dito guys, nalingaw yung kay siya. Gusto po siya mag pa-slide mura pug dako na ni. Ay, abot lang. Wala ako nagluto guys kasi kasi meron kaming leftover from yesterday galing sa train station. May yung para siyang crispy pata. Tapos andun pa sa fridge namin. Initin ko lang yung para panihapon ni Ella. Kasi ako busog ako. Kakain lang ako ng Did you hit my coffee? Yes, ma'am. Ay. Coming up. Okay. Burn yourself. Are you? That's a cooking accident. Okay. You burn yourself. Oh, it's too hot. Yeah. And for a while. Yeah. Hi guys, I'm really good now guys because I was outside. I don't have any more tantrums now guys. Not tantrums. Umiiyak siya kanina guys kasi aywan ko ba gusto niya magpa-kugos permi. So nilabas ko siya with Ella para makaano siya doon. Nakatulog siya habang nasa trolley. So habang natutulog siya, pumunta kami sa mga shops doon. Natingin-tingin. Ayan. Ayan. Hello. Hello. I was in good mood na kayo. Fully energized ako. Hello. Hi, nako. Ginawa ko. Let's go. Have a coffee. We'll have a coffee. Coffee muna ako guys. I will sit down here. Isa, nagpakugos man eh. Kinugo. Kuguson ako siya kay if di na ako siya kuguson. Anuhin ko siya guys kasi pag hindi ko siya ano ba yan? Tagalog pag hindi ko siya kugos ba? Pag hindi ko siya if I don't carry her, pag hindi ko siya umiiyak siya. Ay, hindi umiiyak, pumunta siya sa ilalim ng mesa, tapos may mga wires dun. Ayun, layo na dinadating niya. Minsan, pumunta siya sa opisina sa kanyang papa. Tapos, may coffee, mama having coffee. Yung hiwi, mali niya akong coffee. Ginawan ako ni Frank ng coffee, tapos pinainit ko sa microwave kasi gusto ko talaga yung coffee na mainit. What's now? Uy, gino. Kusaragot na. Ano sa guning bataan? Where are you going? You wanna go out again? There's a mumu outside already. It's dark. It's dark outside. There's a mumu there already. So, walang ganap today guys. That's it lang. Naglumabas lang kami sa labas. Tingin-tingin si Francine sa akong coffee That coffee, mama coffee. Mama coffee. You want coffee too? She just got her dede. When she gets home, she gets her dede directly. Because gilak na siya when we are in our way home. Miiyak siya kasi nagugutom siguro. Didi kasi ito ng didi. Muragi tamparos sa gawas guys. Na pula-pula. Muragi tamparos. Somebody slap you outside? At saka, o siya nga pala guys. Siya shout out ko si Rofi Kovacha. I don't know if I pronounce it right, pero si Rofi Kovacha
Mag-asawa po sila, 72 years old at 78 years old. Nanonood sila lagi ng vlog ko. Hi po! Thank you for watching sa aming vlog. Nakalimutan ko na yung ibang pangalan. But si Sir Rofi Kovacha, tsaka yung wife niya, naalala ko siya palagi kasi nagko-comment sila always when it's already nighttime here, when I'm about to sleep. Then sila, morning naman doon sa Manila. Hi, Mr. Rofi Kovacha and your wife from Manila. Hello. At, isus, umiyak na to guys. Siguro papakainin ko. Busog to eh. Gusto ata tong pumunta ulit sa gaglabas. Coffee, mama coffee. Mama coffee. Mama coffee. What do you want? I will get you something. I get you something, you relief. Yeah. Okay. So, that's all for today, guys. Napunta lang kami sa park. Walang ganap lately kasi nga nandito lang kami sa bahay. Yun. Thank you, guys, all for watching. And I hope to see you again on my next video. I hope to see you again on my next video. Bye-bye and have a good night. Bye-bye, Francine. Bye-bye.